tao. Ang daming tao ngayon. Oy, magsasunset pa. Oh, look at that. Oh. Oh my gulay. Let's go. Tingnan natin kung anong event meron dito. Anong meron dito sa Kadiwa ng Pangulo. Ayan. Kadiwa ng Pangulo. Yan. Let's go. Uy, tignan mo natin doon. Ang sandugo doon, oh. Doon banda. Ano yan? May entrance. Ayun, oh. Yung mga sandugo pa na doon, oh. Ay, gulay. Bayan mo yan. Oh, halika. Tingnan natin. Dito muna tayo sa loob. Kasi mamaya pag napuno yan. Mga produkto ng mga ano. Ito yung sinasabi ko na every town meron silang mga product na pinapakita. Ayun, mga saging mga ano. Ano, yan. Oh, walang boy. Sige, doon pa tayo. Ha? Doon pa tayo, doon malayo pa. Gusto ko nang mamili ka agad, kaya lang. So, bumili na tayo. Ano ma'am? Ano talong, oh. Sa diba, oh. Gentleman. Okay. Oh, lagi? Maya, balik na ta. Balik ka na ha? Kayo mag-video pa niya. Mga talong din dyan, oh. Natigbihan. Ayan. Kasari na. Nasa na. Oh, laki. Talang ho, laki, oh. Municipality of Cortez. Basic games. Ay, ang ganda. Oh, look at this. Look at this. Uy, laki nyo na. Parang python, ano? Parang python. Pananghoy. Ako ma'am, dahil, mais ma'am. Dahil, pan. Valencia. Dahil kubasa, tag 20 kilo. Ayun. Valencia. Tilapia. 15 ma'am, sa 5 ng nahihilo ko. 5, 15 rin, 15 ma'am. 15. Sweet corn. Ayun. Ma'am, Mamaya. hilo ko ma'am, dahil pako ma'am. Pakurot na yan. Mamaya. Hindi mag-alala. Ano ito? Tilapia. Ayan. Ako ma'am. Ayun. Uy, ganda nito ah. Kakaiba yan, oh. Kakaiba yan, oh. Ay, pineapple yan. Ang ganda naman ng pinya. Ano na, ma'am? Pineapple. Kakaiba, oh. Kakaiba. Ano tama? Ano eh? Nang, yan yung ano ba lang sa dapat? Eh, sa timing yun yan. Sa timing. Timing, ala, ang ganda. Ora, doon pa tayo. Okay. Masod ka, ma'am. Tunog ka. Sa merkado, nagpila ang tayo.
Kaya mabigat to eh. Come on. Oh. Ay, wala silang pangalan. Ay, ng Carmen! Oh. Carmen? Pinitay, pwede man po tagsangkilo na na. Aw na ini pwede rin. Are, pera sa native. Oh, ako po ay may. Ay. Buhat ma'am, natay buhat ma'am. Natay ginamos. Natay tehe. Natay talaba. Natay buhat nga ubod. Iligawon pa lang nimo kagumkum kayo. Wala na siya gikan sa kalkal nga kagumkum nga chicharon. Hindi. Ano yan? Siya po tayo melon sir, tamis nga melon. Gagmay pero sulit. Gagmay dako kahit sintat, sintat ang melon sir. Hindi ka mo. Kabalo. Ini sir, murag stimit lang ako nito. Stimit. Oh. O na, sawi po. Sawi po. Ang bubong labong. Kaya sa tabi ito na eh. And then, Kanang sampa ma'am, tag-40, katong kardaba, tag-25 na ito ma'am, ang kilo. Sampa na, tag-40 na ma'am. Katong Hmm. tuwod sa gintuwod. Ano sa gintuwod? Sampa, katong kardaba, tag-25. Ano yan? Kilo. isa kilaw ka. Pakita ko ni tag-25 Ano ka sa ano, sir? Wow. May bulang hoy. Okay, magdaghan magbigay na iuwi. 160 per May ice cream pa sila. ice cream? Dirty ice cream. Ala, may ice cream sila, ang galing. Hmm. I love you. Pangalaw, galing. Ikan, tanang. Mahal eh. Huh?
Gusto mo? Nga. Ano ya kaya makarayuman. Makarayuma daw. Lagi dili. Bahali na di panglaw. Murag mingaw diri dapat dito mo. Hindi. Doon ang umpisa man. Turtle oh, turtle. Saan? Yan, turtle oh. Ay, oo, turtle. Turtle di ay. Saya paras betul lah, dah. Woi, siapa yang jawab? Aku siapa lagi? Tan. Malilihan, umuwi na. Grabe. Pare-parehas nila ako dah. Kapoy na intan. Oh, tagbilang. Gabi ba yan? Ay, oo, gabi yan. Yan. Kalibon. Anong lisod dito? Lisod na? Produkto mga native products, eh. Dia kayak mana juga di buang dulu. Ginyaw. May lomboy wine pa. May lomboy wine ah. Lumboy wine. Tilawan mo lomboy. Lomboy wine, pwede pala? Ah, magpatilaw mo? Sabi ko, magpatilaw kayo mo palit. Wala, kayo nga magpadili ka muna. Isa, wala na nilo. Ako yung mga mga sa kakontak ng bangka.
Bimyaw. Tapi lang, mas mo. Tamot naman pagkukulang ni ma'am. Lomboy to, lomboy? Oo, ma'am. Yun, tunay nga, lumboy, ma'am. Lagi ma'am, promise. Bunga ni sila, ma'am. Kanang, imog na sila, ma'am. Ika, ma'am. Inog na. Lomboy. Oo, lomboy. Ngani rin mo, pinakon. Lomboy wine. Kung dagan-dagan nagatong answer. Actually sa buhol ma'am dapat sa sunod. Tamis kayo. Nakabarte kayo. Nga, damo. Okay lang, hindi ma'am. Wala man, ma'am. Wala man, ma'am. Manigil nga. Parang kanikoy, tama kanito. Di ba, kailangan magkakaroon. Ilan, irami no. Mura, gisagulan. Murag. Ako yung nagadumot na ginatang mo. Mga bata gusto yan. Oo, ano na? Motor. Mabuo nga ta. Guys, see you. Unsa may number di ay og kontakon mo? Basin di ay. Naay ano, naay mag-order og daghan. Unsay number? Oo. Sige. Kani na naman ko ano maaho. O sige. 0935-345-5984. Ayan, sige. 0935 345-5984. sure ka ha? Sige. Thank you. Thank you. Thank you. And then here is Lila. Ay. Here is Lila. Naghanap. Naghanap. Produkto oy. Explore Lila. And then, tabo sa Hetafe. May buwad food. Okay. Kanya, are, sa Duero. Uy, nice. Meron siyang sili. May gabi. Guwapa iyang gabi. Guwapa iyang produkto. Look at that. Ang daming tao. Ito ay batuan. Ano ba ang... Ala, mga tanom naman eh. Wow. Ala. Bisa to kan binil. Sa batuan ni batuan. Namaligya po mong tanom? Ano eh? Oh, baligyan mo. Tagpila ni? Mga daw 300 no. Baligyan mo barato. Ay siya ha. Kay kauban manggod magbitbit. Wait lang, mabalik ko niya. Uy, ang daming tao. Ang daming tao dito. Wait lang, upo lang ako dito. Upo lang ako.
binili kong ano, yung wine. Dinala ni Edgar doon sa sasakyan kasi baka mabasag. Nagulat nga siya, 4 ang binili ko. Sabi ko yun iinumin pagkatapos kumain, panghimagas. Kasi matamis. Anong hinahanap mo dyan, ha? Ha? Panganan? Panganan ng tuna na ba? Ikaw muda, dito ka nagawin. Kapiling isa kasi siguro. Katong without, hindi siya mo. Available tuna na mo ni ma'am. Bili na kaya ako ng matulan ng dalawa. Habang hindi pa nagagalaw yung mga pagkain. Take out natin ba? Ah, pili ako ng panga ba? Panga. Panga doon. Bago pa kayo ma'am? 175 for 1 350. Init pa dyan kayo, ma'am. 700 kilo, ma'am. Ganun ang kilo. Very affordable na kayo, ma'am. Sulit kayo ma'am. Sulit kayo ma'am. Maraming tao rin. Lalo na mamayang ano. Mamayang gabi lalo na na. Dami oh. Ma'am, natikuan ma'am. Sabaw ma'am. Tara, tinalang manok ma'am. Ito to. Kaya adobong manok, ma'am. Oh, di ba? Dami. Pero pa dito sa kabila. Kaya mo ito ba?
Ang steak na itag 12 to kuan. Hindi ako ng mali. Hmm? Yung mali na nila. Dami. Kami, ikaw na di ko pili. Cute yan. Marami kang Gusto mo kumain niya? Hmm? Gusto mo tayong kumain niya isang katitig. May patatas na ano. Uy, may ano sila. Oh. Sarap yan. Ang chili yan ha? Oo, Hmm. sarap yan. Gusto mo? Yeah. Ay, May buwan. Kinilis na to. Ito, tinagumbaga na. yay. Saging yan. Hmm. Huh? Bili tayo ng tanga. Peter sa Cebu. Eh, it's not like we Pwede magpaluto, gupat. I-take out ha. Pilihin mo na. Sili ko. One. Ito. Yan. Ito. Yan. Excuse me. Ito. Nay. Yan. Kunin mo na. Ito. Yan. Ito mamili. Masakit yung kamay ko pumili. Mabigat. Hindi ko mag-video. Ano? Oh, sige. 400. Take out, ne? Yan, ang parte mo. May rice. Uso. Magaling siyang pumili. Yeah. Siya munang pumili. Okay? I love that. My favorite. Yan, nasa ilalim. Yan. Dapat. Yan. Ayan, ang sarap. Number 8. Top 10. Number 8. Hindi siya nakabunok. Okay. Okay na?
Anong pula man ni day? Kanang hang ni? Kaning manok? Ha? Color, ma'am. 40. Color lang? Kaya magkikulayan mo nila. Anong kulayan man? Guspad, mong good po. Ha? Halos pad. Okay. Kasi pag naluto na, di mo naman spot pag naluto na. Guspad niya po. Pampa-attract. Kanira? Kanira? Okay. Gusto, kuhan ka mo. Ha? Kuha ka ba? Ha? Try natin. O, pili ka ng apat. Butang giha, oh. Apat din? Oh, apat din. Hindi? Hindi na. Ilan? Dito na. Sabagay, yung isa no, hindi ko na maubos yung panga eh. Dalawa lang? Dalawa lang ka. Oh, dalawa lang. Parang may talaga yung suwan. Ibang, nilagyan ng pintura? Pero mayroon doon ibang hindi, iba, normal lang. Oo nga, normal. Hindi naman tayo sa normal. Mas gusto ko yung normal. Yun, di ba nakabili-bili ko ulit? Ayun naman pala eh. Para siguro sa bata, ito, para ano ba, kailangan kumain. Okay, kani. Kanira? Oh, naman lagi natural color. Natural color, that is good. Rice. Rice na. Kana. Duha ko. Siya man iyan mo ba? 60. Kaning legs dai. 80, ma'am. Ah, Ito yung sabaw ba? Baboy, ma'am. Ano? apat. Tara, sir, oh. Apat. Okay na ni Day. Apa. Hmm. Dito tayo sa natural. Ayaw natin nung mga kakapalang makeup. Dito lang sa walang kulay. Pet ka pa kayo, ma'am, no? Oo. Ito pa, sir. Ano? Ano na? Okay na? Kana na, okay. Take out na dyan. O, take out. Pila tananday. Ayun. Saan nga niningin yung tindahan, day? Drop by Eatery. Ha? Drop by. Kasi yung kanina ko. Ah, saan? Ah, Drop by Eatery. Morning. Tuwa sa Baklayon, no? O, dili? Pantalan ni. Ah, pantalan mo? Okay. Sabi na kung katong gikaunan na mo dito. Sa bagay, yung sa Baklayon walang color eh. 960 tanan, ma'am. Okay. Wait lang ha. Wala ba? Tawagon lang, ma'am. Number 13. Yes, okay, Mineres. Hindi lang, sir. Okay, dahil pasaya, no? 10 pesos. Pamaligya, oy. O, di ara si pobreng, pobreng lagan, oh. Pobre daw, pero dato, kwarta pa imo na siyang kamot niya. Mayroon siya, pobre siya, oh. Tigadong halino na to, Oh. guys. Oh, laban lang Japon. Wa siya katimaan na ako. No? Makakatimaan ako, no? Ha? Ako tong vlogger, bitaw. Oh, ikaw pa. Wow, Ano ba, sir? kakatimaan. Ito sa kwan. Ato sa sa... ICM. Oh, sa Ang plantita. plantita ng kwan. Oo. Di ba? Bohol. Daghan kaghalin? Pa ma'am, gamay pa. Oo, Tigadong balit. daghan. Kauban ni mo gahapon si Kuan. Kinsa na to si Becoming Filipino. Oh, Becoming Filipino. Oh, Si Kulas. si Kulas, oh. Becoming Filipino og si kwan katong Bukidnon. Sa bukid nun, oh. Kwan. Nakakita ko Mapat to to. siya diri ron. Na siya? Oh. Mo travel pa to siya ugma sa kwan secure. Oh. Si Kihor na pod. Sikat na siya, sir. Kay naa po yung mga event. Gikan. Kuan siya, taga Bukidnon siya, sir. Kato na siya sa Rapitol po. Ha? Bukidnon to Manila. Oh, mao na yung gibutang sa Tapos Facebook. karon lain nakita na po ko. siya ron kining libuto niya tibok Pilipinas. Oh my Para God. masok siya sa Guinness Book of Record. Grabe. Nga sikad lang, manjing ka na sikad lang. Sikat, no? Sikad lang.
Sikat lang siya. Wow, Tungkol pa. naghimo siya pa og kanang secure siya. Naghimo siya Secure, record. Dumaguete niya. Rojas niya. Luzon na po siya. Unya karon moadto na mo siya sa Kuan kining Sikihor. Sikihor. Ugma sa buntag. Ilikan siya. Pero kana magsikat siya, musakay siya sa kuan. Roro. Landing barge sa Roro. Tapos Onya, sikad na po. sikad na pod. Okay. Sakay barko, sikad. Ayun. Hala ka kugihan nimo no? Grabe ka talagang all the time na yun kay bit ana. Pahambol-hambol ra ni pero daghan nanig natigom oh. Lagi day. Ay nako. Meron ginadya. Kanira bang moingon-ingon og pobre mo ra bay dato da. Daghan og Dato pa kwarta. din lang kuan pa sa bukas kay kini 11 kilos binisod. Ala bukat no kay bagong luto man na 11 kilos. nahurot naman tong ganinang buntag. Wa, di ka pa ni buntag, wa pa ni Pastilan. mo ni nakuha ginang. Tigado ron way palit. Dili Ako, kayo nagkaroon no? kami. Ha? Sayo pa man pod. Kay init man igang kinadaganang nangaon no. Oh. Suroy mig kay kuan man ay may agri-fair. Oh, agree. Oh, tan-aw mig mga products nila. Oo, daghan. Number 10. Lugay pa. Ay sa ko ma'am. Sige, sige, sige. Good luck ha. Good luck. Padayon sa imong maayong buhat. Palit na mo. Oh, sige, salamat po. Makapalit na mi. Oh, 20 pesos lang. Ayan, gumaya na sila. Mahubos na yan. See? I told you. At may magbabanda ngayon. Oh. Ayan. Dami. Tingnan mo naman dito ha, guys. Oh, ang dami ka. Oh. Ito hulugan ng karayom. Ang dami. Bibo. So, bibo here. Sa Old Airport. Dito daw sa Sandugo 2023. At magkakaroon ng banda. They will be playing soon. There were times all you never spent from me. Share the wind, the love and free. Bye guys! See you again on the next video. Sana na-enjoy nyo yung pasyal natin. Nakabili na kami ng panghapunan namin ng panga. So let's go home. Bye-bye! Thank you! Na-enjoy namin ang mamasyal. It's very nice to see people happy eating, happy kwentuhan na bawat isa, nakikipaghimamat sa bawat isa, sa mga kamag-anak, barkada, pamilya. Ang ganda. Ang dami pang dumadating, oh. Traffic na dito, oh. Baka ma. Wala naman siya. Wala siya, umuwi siya. Bye-bye! Dito na tayo, pauwi na. Ang dami pang nagsiratingan. So, let's go, bye-bye. See you guys! Uwi na kami.